manggagawang Pilipino, bida ngayong Mayo 1. Kilos protesta ng makakaliwang grupo ngayong Mayo 1, hindi papayagan ng ating gobyerno. Ayuda ng gobyerno para sa manggagawang Pilipino, tatalakayin ni Secretary Bello. Isang piskal, bias umano sa paghawak ng kaso ng violation ng ECQ, kakapanayamin. Relief operations sa mga manggagawang Pilipino bilang pagpupugay, raratsyada na. Yan ang mga aabangan sa Rektang Konek, Aksyon Agad. Sa ating mga kababayan mula Luzon, Visayas at Mindanao at sa iba't ibang panig sa buong mundo mula Europa, Middle East, North at South America at dito sa buong Asya. Kayo po ay nanonood ng direktang sumbungan ng bayan, ang Rektang Konek, Aksyon Agad. Ako po muli ang inyong lingkod, Brigadier General Del Sermonia, Regional Director ng Police Regional Office 3 at National President ng Association of Chief of Police of the Philippines Incorporated. At nakahanda kayong paglingkuran ngayong araw. Bago ko po ipakilala ang aking mga co-host ay mag-umpisa muna tayo sa isang verse of the day mula sa unang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 7. Ngayon nga, tunay na isang pagkukulang sa inyo ang kayo'y magkakaroon ng mga usapin, bakit hindi bagkus ninyong tiisin ang mga kalikuan? Bakit hindi bagkus kayo'y padaya? At sa English naman po ay, to have a lawsuit at all with one another is already a defeat for you. Why not rather suffer wrong? Why not rather be defrauded? 1 Corinthians chapter 6, verse 7. Yan mga kasangbahay, mabuti po na bago tayo gumawa ng bawat araw, magtagubilin muna tayo at magpasalamat sa ating Panginoong Diyos. Lalo na po sa mga ganitong pagkakataon na ang buong mundo ay dumaraan ng krisis. Our verse of the day was brought to you by Omega DG Bible. Free po yung app na yan. Pwede niyong i-download sa Play Store para sa mga Android device at App Store naman para sa mga iOS device. Download na po. Okay, mga kasangbahay, papakilala ko muna ang aking mga co-hosts for today. Unahin po natin ang isa sa mga action man dito sa Police Regional Office 3, ang ating Deputy Regional Director for Administration at ang ating Senior General, Brigadier General Rex De La Rosa. Manong Rex, magandang tanghali sa iyo. Magandang tanghali, Kuya Rodel. Magandang tanghali po sa ating mga kasambahay. Salamat po sa isang magandang pagkakataon upang pagsilbihan namin kayo dito man o sa panig ng mundo. Sabay-sabay po nating hanapan ng solusyon ng inyong mga hinaing, reklamo at mga sumbong. Ayan, siguro pampag-good vibes kung kaya pa, kahit nakulang na tayo ng oras. Sige po, at ayan. sa Diyos, buhat ang pag-ibig. At lang magtiis sa buhay kung mayroong ligali. Sana sa Kanya'y ilapit. Tumawag ka at ika'y bubuksan. Humingi ka at ika'y bibigyan. Tayo'y
grasya niya'y kamting, patnubay niya'y ating hilingin. Ngayon, magpahanggang libing. Ngayon, magpahanggang libing. Talaga naman pampagod vibes at nakaka-inspire yung kanta. At nakita natin sa TV screen kanina yung iba't ibang sektor or grupo ng ating mga labor workers. Of course, ang isa pa nating kasangga sa serbisyo publiko, isa pa nating regular co-host, ang ating Executive Director ng Presidential Task Force on Media Security, ang si Yusek Joel Egco. Yusek Joel, magandang tanghali Yes, sa iyo. magandang tanghali po, Sir Rodel, Sir Rex. Magandang tanghali po sa ating mga kababayan. Maraming salamat po, Sir, sa pagkakataong ito na mapaglingkuran muli natin ang ating mga kababayan na dumulog po sa ating programa. Mga kasangbahay, sabay po nating hanapan ng solusyon ang inyong mga hinaing, mga reklamo at mga sumbong. Pwede nyo pong mapanood ang Rektang Konek sa ating YouTube channel, Rektang Konek Aksyon Agad. Just click the subscribe and bell button below. Ayun. Okay, dumako naman po tayo sa COVID-19 update. As of 4 p.m. of April 29, 2020, dito sa Pilipinas, may umabot na po ng bilang ng 8,212 ang kumpirmadong kaso ng nagpositibo sa COVID-19. May nadagdag na 254 new cases. 554 naman po ang namatay at 1,023 ang nakarecover mula dito. Samantalang sa hanin naman ng kapulisan ay 199 ang makasama nating PNP ang probable na may COVID-19. 559 naman po ang suspected. 89 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 at 3 ang namatay at 13 na ang naka-recover mula dito. At least, higit isang buwan na, no, Yusek? Yeah. Na 3 ang namatay. Sana hindi na talaga Sana hindi na matagdagan. masundan. Okay, mga kasambahay, mas dumarami na po ang nakaka-recover kaysa sa mga nasasawi. Please stay at home. Yan. Para sa mga katanungan o may mga nais kayong idulog patungkol sa COVID-19, maaari lamang pong tumawag sa mga number na naka-flash sa inyong mga TV screens. Ayan po yung mga numero ng ating PNP COVID hotline. Iminungkahi naman ni Senate Committee on Health and Demography Chair Christopher Lawrence Bongo sa national government na protektahan ang mga kapakanan ng mga senior citizens, lalo na sa access sa mga gamot na kakailanganin ngayong panahon ng COVID-19 crisis. Ayon sa Senador, delikado ang panahon ngayon. Isa sa mga vulnerable sector ng lipunan ang mga senior citizen at sila rin ang mabilis na mahawaan at magkasakit ng COVID-19. Dapat ay mabigyan sila ng kaukulang atensyon at ipatupad ng maayos ang mga batas na naglalayong mapangalagaan ang kanilang mga kapakanan. Tinutukoy ang Republic Act 9994 or Expanded Senior Citizens Act of 2010. 20% discount sa mga gamot at essential services. Hindi pa naman tayo kasali doon, ano? Kusek. Matagal pa. Si Manong Rex. Okay naman sa ating security, isa na namang ambush ang naganap sa Barangay Coronadal proper, Pulumulok, South Cotabato kahapon. Dakong alas 2 ng hapon kung saan 2 pulis ang nasawi. Kinilala ang mga ito na sina Patrolman Brian Costello at Police Corporal Witzel Rus Bentantos na miyembro ng Pulumulok MPS. Ayon sa report ay kasalukuyang nagsagawa ng motor cops patrol ang mga nasabing pulis nang tambangan sila ng 7 armadong kalalakihan. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang mga ating mga pulis sa kanilang ikinasawi. Ayan, talagang nasa gitna tayo ng krisis ay talaga naman itong mga CPP, NPA na to ay makuha pang manambang ng mga frontliners ng mga kapulisan. Hindi lamang yan kahapon nangyari. Meron pang mga nangyari yan, Yusek, noong mga nakaraang linggo at sinusunod-sunod nila. Talagang wala silang empathy at sympathy sa ating mga frontliners. Alright.
Okay, hingil sa insidenteng ito ay makakausap natin ngayon ang Chief PIO ng PRO-12, si Lieutenant Colonel Lino Capellan. Magandang tanghali sa iyo, Lieutenant Colonel Capella. Yan. Sir, Kapelyan. good afternoon, sir. Ayan, kumusta naman dyan sa Region 12? Ito po, nakakalungkot pong balita. Tama po yung sinabi ni... sir, pwede bang batiin muna, sir, yung idol ko dyan, sir? Okay na, diretso na kasi medyo, Yes. yung singing general ako eh. Yes, sir. Namimiss ko kasi yung singing prowess niyo, sir. Go ahead. Yes, sir. Ito nga po, sir, medyo nakakalungkot po at meron po tayong dalawang tropa na nasawi sa pang-aambus dito nga sa Pulumulok. At ang ating pong kapulisan ay nagkakaroon po ngayon ng investigasyon kasama na po ang ating intel operatives para tukuyin po itong mga suspect na ito. At sa ngayon ay meron na po tayong persons of interest at hinahanda na po natin ang ating ang mga investigador para pailan itong ating mga persons of interest. Talagang isigasig natin pag ating legal offensive sa mga kalaban natin at para mahinto na yung mga ginagawa ng pananambang sa ating mga kapulisan, lalo na naghatid ng ayuda doon sa ating mga kasamahan sa bukirin ng Pulumulok. Okay, maraming salamat, Lieutenant Colonel Lino Capella. Mabuhay ka at mag-ingat kayo dyan. Thank you, sir. Right. Patungkol naman sa mga protesta daw sa Mayo 1, ay nako bukas. Hindi papayagan ng gobyerno ang pagbabadyang rally at pananabotahe ng mga makakaliwang grupo sa darating na Mayo 1. Tila may balak na namang mag-ingay sa mga kalsada as usual. Sa gitna ng kasalukuyang COVID-19 crisis ang mga makakaliwang grupo, ngunit hindi ito pahintulutan ng gobyerno. Pero magkaganon pa man, Yusek, Joel, ang nabalitaan natin na gagawin ng mga leaders nila ay sinususulan nila na magkaroon ng online protest naman. Yeah. Talagang online protest, magpagawa ng mga banners, isabit sa mga bahay-bahay nila, or kung saan man lugar dito sa iba't ibang lugar. Kaya nga napansin ko dyan sa Rodel medyo iniiba nila yung narrative doon sa salitang pasaway. Naku, parang in-encourage pa yung mga tao na lumabas, di ba? At saka ang ginagawa pa dito sa Central Luzon ay naghihikayat nga ang alyansa magbubukid na gitnang Central Luzon sa pamumuno ni Arnulfo Gallardo or Ka-Arnie. Siya yung organizer dito sa Central Luzon. At meron din nag-organize na naman mga KMU, kundi sa Mayo 1, nagkaisa laban coalition, Federation of Field Workers. Yan ang mga sinasabi nila na ang kailangan daw ngayon ay solusyong medikal, hindi militar. At meron pang sinasabi na mass testing daw at hindi mass arrest. Parang kung ano-ano yung mga narrative lang nila. Para yung mass na yan, yung mass testing. Pero ang tawag po dyan, para sa kalaman ng ating mga kababayan, Sir Rodel, targeted, no? Testing. Hindi mass testing. Sila lang ang mahirap kasi dito, gagawa lang sila ng mga narrative nila o mga propaganda nila para mahikayat at mahikayat ang ating mga kababayan. At ngayon nga ay mapalad tayo, may mga bisita tayo na mga miyembro ng mga iba't ibang grupo ng labor sector. At mamaya ay i-interviewin natin sila kung ano yung mga naging problema nila at may mga naghihikayat ba sa kanila na mga miyembro ng mga legal front organizations ng CPP-NPA. Okay, magbibigay ang Department of Labor and Employment ng 5,000 one-time assistance sa mga additional na 300,000 workers sa ilalim ng COVID-19 Adjustment Measures Program or CAMP. Upang ibigay ang buong detalye, hingil dito ay makakausap natin ngayon ang Secretary ng Department of Labor and Employment, si Secretary Silvestre Velio. Ayan, ang ating pinakamagaling, isa sa pinakamagaling na Cabinet Secretary. Very active talaga. Magandang tanghali po sa iyo, sir, Secretary Velio. Hello, sir. Hello. Hello.
May ongoing. Nako, nawala pala. Ongoing ang interview. So, babalikan na lang natin. Pero magkaganon pa man, ay gusto po natin linawin yung ano bang instruction po ng Office of the President. Well, kanina nga po, nagkaroon ng announcement mismo si spokesman, si Secretary Harry Roque, no, na merong magandang announcement tomorrow. Yes. No? May 1, Labor Day. Pero nauna na dyan yung ayuda na inihanda para doon sa mga natawag natin mga middle class sector. Di po ba? Yung sinasabi niya na 51 billion pesos na inilaan, no? Hindi kaya yun yung 5,000 each? Ito yung sinasabi iba pa. sa 5,000 each, yung parang sa camp ito, tsaka yung tupad ng naman. dole. So, iba naman to. Okay. Okay, meron tayong konting interruption. No? Magkakaroon ng live FB presser ang ating Chief Philippine National Police. Pakinggan po natin. I am extremely proud to take note as your leader. The national leadership is aware that many of you to the long hours of duty, while some have in fact fell ill due to various medical conditions. The latest count as of today is that 96 PNP personnel were confirmed infected, 12 of whom since recovered, while 3 died. We have to accept the reality that in this lonely battle, we get tired and we get sick. But if these were not enough, we also get improperly bashed over the most trivial issues. We continue to manage the required deployment of frontline police personnel for ECQ duties through regular rotation, alternately between quarantine cycles to allow our personnel to rest and prepare for the next round of duty. Protection for police frontliners through proper equipment, training, and best practices in biosafety and supportive healthcare have been relatively effective in providing our personnel with a margin of safety against exposure while on duty. To further expand capability of the PNP for supportive healthcare, later today, we will formally unveil 4 mega emergency quarantine facilities here in Camp Crame. That was made possible mainly through the generosity of SM Foundation. With a total bed capacity of 120, these quarantine facilities here in Camp Crame are designed to complement the capacity of hospitals and medical institutions. Earlier, the PNP assumed management and operations of the 294-bed quarantine facility at the PICC, while we are making final preparations to operate and manage another quarantine facilities at the Phil Sports Complex that can accommodate 156 patients with mild to moderate cases. We are open to all possible means to mitigate the continued increase of COVID cases among our law enforcers, who are the country's last line of defense in maintaining order amidst our fight against contagion. We also look forward to developing our own COVID-19 testing center in our existing DNA laboratory and at the PNP General Hospital, as we completed our first RT-PCR testing laboratory, and at least 4 personnel from PNP Health Service and Crime Laboratory are now undergoing training that will be in charge to handle it. The testing center can handle and process 150 to 200 tests per day. I must thank each and every member of the PNP for taking part in probably the largest fund drive in PNP history, regardless of the amount of individual donation. All of us, police commissioned officers, police commissioned non-officers,
non-uniformed personnel of the PNP can rightfully claim to be a proud donor of the 220,371,471 pesos PNP Bayanihan Fund that we have collected, even overshooting our initial target of 200 million. As the Team PNP Bayanihan Fund challenges culminates today, and after some accounting and auditing procedures to ensure transparency and accountability, we are now ready to turn over the full amount of 220 million pesos to the National Treasury to augment government funds for social amelioration programs to feed the poorest of the poor and help the needy. In response to national government action to contain the pandemic, the Philippine National Police has laid down solid plans to implement the general community quarantine and extended enhanced community quarantine in some areas of the country. A newly crafted PNP action plan is out of the drawing boards that will strategize police operations and administration in response to the extension of ECQ in Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, and selected provinces and cities across the country, and as well as to all the other areas under the general community quarantine, or what we shall henceforth come to know as the new normal. We strongly encourage everyone to remain mindful of minimum standards of physical and social distancing, most especially those areas under GCQ, with relaxed quarantine measures and influx of people due to easing of ECQ protocol in some areas. We are aware of plans by militant, cause-oriented groups to stage public assembly and mass actions in several venues on May 1 in commemoration of Labor Day. Much as we respect their right to peaceably assemble out of the exigency of a health crisis situation, we beg to discourage them from pursuing these plans for their own safety and in the best interest of public health. Let me emphasize that the strict enforcement of the ECQ is the state's fulfillment of its duty to protect the right to life of its people, especially against those who violate it by asserting their liberties, which in this case is not absolute and which inevitably spreads the contagion further. Arrests, detention, fines, and other penalties for violating the state's ECQ rules are imposed to hold violators accountable. Still on public issues in mass gatherings, we are grateful to the local Muslim community for their cooperation in making certain adjustments to their observance of religious rites during the holy month of Ramadan, which are compliant with minimum standards set by national health officials. With this gesture of unity towards a common objective, we thank our Muslim brethren for their understanding. In our assessment of the past 44 days since the ECQ was implemented on March 17, there has been a significant decrease in the number of violators, particularly during the period of the first extension in the 3rd and 4th weeks of April. These are encouraging signs of how the people will eventually adapt to the new normal. As we take a proactive stance at yet another extended term of the ECQ, PNP unit commanders have been instructed to optimize rotation of personnel so everyone can rest well and prepare for the days ahead. Makakaasa ang ating mga kababayan na patuloy ang pagtulong ng inyong pambansang kapulisan
hindi lamang bilang mga tagapagpantay at tagapagpanatili ng kaayusan sa komunidad, kundi bilang isang organisasyon na tumutulong sa mga kababayan natin na kapuspalad sa lahat ng oras. Sa lahat ng panahon at oras, asahan nyo na narito ang buong puwersa ng Philippine National Police na handang gampanan ang tungkulin kasama ang ating mga kapatid mula sa Armed Forces of the Philippines, mga kawani ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga frontliners na kasama natin sa pagsugpo sa COVID-19. Katuwang ng sambayanang Pilipino, buong tapang nating isulong ang laban upang matagumpayan natin ang krisis na ito sa pamamagitan ng ating pinagsamang lakas. Pagpalain nawa tayo ng buong may kapal, mabuhay ang Team PNP, mabuhay ang sambayanang Pilipino. As usual, there were questions coming from the members of the media at meron din tayong galing na mga opinion sa ating Facebook page. So sa galing sa media, ano po? At yan po ang ating Chief PNP General Archie Francisco Gamboa. Dumako naman po tayo sa usaping SSS. Makakausap naman natin ngayon si Miss Maria Cecilia Mercado, Social Security Officer 4 na SSS Media Affairs Department for SSS Assistance para i-discuss ang mga benefits ng mga Small Business Wage Subsidy Program. Ma'am, good afternoon. Ma'am Cecilia Mercado po. Hello, ma'am. Hello, good afternoon po. Hello, ma'am. Hello. Ma'am Cecil. Kanina, medyo okay yung Zoom. Nawala. Napakaganda sana topic to, no? Yusek Joel, ito ano? yung binabanggit ko kanina, Okay. General, na yung small business subsidy na yan. At ito nga yung pinaka ayuda doon sa mga workers. No? Paano po ito mag-work sa ating mga kababayan, Yusek? Siguro habang hinihintay natin si Ma'am Oo. Cecilia. Mas maganda kung ipapaliwanag mamaya ni Ma'am ang detalye, but ang ating Ganun. one ay hanggang May 8 daw yan. Ayan na. Okay. Yata si Ma'am Cecilia, magandang tanghali po sa iyo. Ayun. Hello. Po. Yun. Hello, yes. Mabuting tanghali po sa inyong lahat. Ay. Vice Brigadier General Rodel Sermonia, kay Brigadier General Rex De La Rosa, at syempre po kay Yusek Joel Egg po. Mabuting tanghali po sa inyong lahat. Mabuting tanghali din po, Ma'am. Ayan, napakaganda ng timing. Oo, pero sayang naman, di natin nakikita si Ma'am sa Zoom ngayon. Anyway, Oo nga. napakaganda pa rin ng boses niya, Ma'am. Pwede niyo bang ipaliwanag tungkol dito sa programang Business Wage Subsidy na to, yung Small Business Wage SBWS. Subsidy? Okay. Ito po yung ating pong programa na nilunsad sa pakikipagtulungan po ng ating pong Department of Finance, Bureau of Internal Revenue, at gayon din po ng SSS. So ito nga po ay tulong po natin at ayuda para po sa ating mga small businesses po. Tayo po ay may projection na 3.4 milyong empleyado po yung makikinabang nito at may higit 1.4 million ng mga businesses. So ito po ay yung pong ating tulong doon po sa mga empleyado hindi po nakapagtrabaho, nasuspindi ang work operations at hindi po nasweldohan for the last 2 or 3 or more than 4 weeks na po. Opo. Right. Ma'am, ito ba yung binabanggit kanina ni Secretary Roque na yung worth 51 billion? Yes po, ayan po ay yung direktiba ng ating pong pamahalaan na idinaan po sa Department of Finance. So ayan po, meron po yung application na up to May 8 po. Pero ang ating pong payment tranches will be in 2 batches. So ito po ay from May 1 to 15 at yung May 16 to 31. So kami po sa SSS, kami po yung tinap na facilitator para po sa pagbabayad ng ating pong naapektuhang mga empleyado. So ito po ranging from 5,000 to 8,000 po. Opo, so depende po ito sa rehiyon kung saan po nakalagay o nakalocate yung kanila pong mga negosyo. Opo. Hindi po ako nagkakamali, nung huli kami nag-uusap ni Sec Tony Lambino ng Department of Finance, nung kanila pong ni-roll out yan, no, yung SBWS,
ay ito supposedly ang deadline niya itong katapusan, no? Today. Opo, Pero since in-extend po yung ECQ, in-extend din natin yung deadline. Opo, ito po ay hanggang May 8 na. Opo, so meron pong tatlong pamamaraan po ang ating pong ahensya kung saan pwede po silang mag-apply through our website. At pangalawa po, doon sa ating pong alternative methods po no, na ginagamit through email na pinadala din po sa kanila sa ating mga pre-qualified na employers na nakita po nila ang mga kwalifikasyon galing po sa Bureau of Internal Revenue. Kasi bago po sila makapag-apply, kailangan pong mabigyan po sila ng passcode mula po sa BIR. So ulitin lang po natin, ito po ay mga small businesses lamang. Hindi po kasama dito yung mga large taxpayers po. So talagang definitely yung mga may empleyado na below mga 100 people po. I see. Empleyado. Mga Below empleyado. 100. Quickly, ma'am, ilang mga empleyado na na-displace po ang makikinabang dito? Actually po, meron po tayong projected na 3.4 na milyon na mga empleyado po. Opo, at 1.4 businesses po yan. So all over the country po yan. Per family din po ba ito or per tao? Kasi baka mamaya may magkapatid o mag-ina o mag-ama na workers doon. So paano po ang para sa kalinawan ng ating mga kababayan? Actually, ang mag-a-apply po dito, sir, ay ating pong mga employers. Yung employers, So ito okay. po ay para po sa mga employees po nila. Okay. Opo, na nagkaroon po ng problema dahil nga po sa ating pinapatupad na enhanced community quarantine na kaya hindi po sila nakakapasok, hindi po nasuswelduhan. Opo. Pero nais ko lang din pong ipaalam, sir, no, na aside from that, meron pa rin po tayong mga direktiba o mga programa din sa ating pong mga miyembro, no? Ito po yung suspension din po ng annual confirmation of pensioners para po sa ating mga empleyado. And as early as March 23, nirelease na po natin yung April pensions po nila. Gayon din, pinalawig din po natin yung mga pagbabayad ng ating mga contribution. So hanggang June na po yan. At nagkaroon din po tayo ng moratorium doon po sa mga loans po natin ng ating mga miyembro bilang tulong na rin po sa ating pong mga empleyado at manggagawang Pilipino. Very good. Ayan, napakagandang programa talaga, no? Alam mo naman ang ating gobyerno ay hindi po naubusan ng mga pamamaraan para maibsan ang kahirapan ng ating mga kababayan sa gitna ng krisis. Mama Maria Cecilia Mercado, the Social Security Officer, any last message po sa ating mga kababayan? So, ako po sumasaludo po sa lahat ng ating pong mga frontliners, sa ating pong mga kapulisan, sa ating pong mga manggagawa na nasa health sector at lahat-lahat po din na tayo po, mga Pilipino na talagang kailangan po nating maging positibo sa mga panahong ito at nawa po ay talagang malagpasan po natin itong ating crisis at pandemic situation na ating pong kinakaharap. So hangad ko din po ang kaligtasan nating lahat ng ating mga manggagawa po. At Happy Labor Day din po para bukas. Happy Labor Day po. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Cecilia Mercado. Stay safe at of course, mabuhay po kayo. Okay, kanina nga po ay natunghayan natin ang pag-turnover ng 2,000 dressed chicken. Alam nyo, isa lang po ito sa mga tumugon sa ating programang Rektang Bayanihan. Kanina nga po sa mensahe ng ating Chief PNP ay narinig po natin na umabot tayo ng 220 million pesos ang PNP Rektang Bayanihan Fund Challenge. 10% Ayan. Nakakatuwa kasi yung bayanihan na yan ay nagsimula dito. Maalala mo nung nandito ka. Then hanggang sa nagkaroon ng PNP Bayanihan Fund Challenge. At yung Adapt a Family naman ay hindi na lamang ginagawa po dito sa Central Luzon kundi sa buong Pilipinas. Dahil umabot pa ng overseas Yung mga kababayan natin sa Italy, sa Europe, sa Middle East ay talagang nag-aambag-ambag yung mga may trabaho para bigyang ayuda rin yung mga kababayan natin na walan ng trabaho. At okay, dito tuloy-tuloy ang mga nagbibigay dito sa ating programang Rektang Bayanihan. At napakapalad tayo dahil nandito po sila sa ating studio at personal din silang nagdala
nagdala kanina ng 2,000 dressed chicken. Actually, Yusek, hindi lamang to yung first time nila. Nagkaroon din, more than a week ago, ay nagpadala po sila ng mga live chickens Live naman. chicken naman. Yung mga 4 to 5 kilos talaga. Wow, At marami tayong mga kababayan ang natuwa dito. Okay, magpasalamat tayo kina ang Vice Chairman po ng Charon Pokhan Foods Philippines or CP Food Philippines Corporation for donating 2,000 dressed chicken. At pakakasama po natin dito sa studio si Sir Sakol Chiwa Coset. Hello, sir. Hello. How are you, sir? Hi. Thank you very Thank much. you. Yes, sir. Yes, Sir, we yes. are being watched worldwide, sir, and the entire country. And do you have any message to our countrymen and Yes. even to your countrymen in Thailand? Yes, yes, and thank you again, General Sermonia, our very best leader here, and also all of our executive here. And thank you to being us to be one of our community. And by this critical periods, we also have to show that our company business is very willing to support by this situation. And also we do business in several countries now. The Philippines is the latest country in Southeast Asia that we invest. And we hope and wish our country here, our people potential, we will unite and help together. And by this situation again, I think thank you for your good wish to our people, and we just one of our helping hand to our people, and we hope and we surely that our Filipino fighting spirit Yes, sir. will pass this crisis, and we are willing to support more and more for our people. Okay, sir. Thank you very much, sir. You're such a blessing to us. And thank you for responding to our program, Rektang Bayanihan. The CP Food is also a very strong partner of our program, Yusek Delp, Joel, yung JIPCO, Joint Industrial Peace Concern Office. Right. And another sponsors po natin dito na nagbigay din ng 100 boxes of canned goods from Cherry Auto Philippines, represented by Sir Jojo Vergara. Of course, thank you to your chairman, Sir Romel Sitin. Maraming salamat po, sir. Thank you rin po, General Sermonia. Ang ating, in behalf of our boss, Boss Romel City, no? Ang Cherry Auto Philippines po ay buong puso na tumutulong na magkaloob ng karagdagan, no, na pagkain para sa ating mga kababayan Pilipino na nagkaaranas ng kakapusan sa ngayon. Sabay-sabay lang tayo manalangin na nawa po ay masugpo na tong COVID, no, dahil ito yung malaking dahilan kung ba't bumabagsak ang ating ekonomiya. Nagpapasalamat din po kami at buong puso kami at patuloy na tutulong sa inyong proyekto. Okay, sir. Maraming salamat, sir. Thank you din po. Cherry Auto Philippines under the stewardship of Sir Romel Sitin. Maraming salamat. Yes, General. Actually, hindi Thank po you ito yung first time nila nagdala dito ng mga goods, kundi first month pa lang, first week pa lang ay nagpadala na po si Sir Romel Sitin ng AA Auto. Di ba? Okay, maraming salamat po at gusto rin natin pasalamatan si Mr. Ariel, OTT, Corinthian Executive Regency for donating boxes of sardines. At papasalamatin din po ang ating very strong partner ng JIPCO, ang Jaime V. Ongpin Foundation Incorporated for donating 5,585 tuna-free canned goods, 40 cases of bihon, and 40 cases of assorted goods. Of course, San Miguel Corporation Foundation, Mabini, Batangas for donating 100 sacks of all-purpose flour. Ano yun, pang-bake ba to? Pang-bake. Ayan. Tinapay. Maraming natutong mag-bake ngayon dahil sa quarantine. And of course, pasasalamatan po natin ang si Mr. Aaron Ang for giving canned goods, and kay General Ong for donating
30 sacks of rice. Then, of course, ABC President of Concepcion Tarlac, Cap Noel Bong Rivera for donating 5,000 salted eggs. Yung 5,000 salted eggs na yan, actually pangalawa niya na po ito, Yusek Joel. At nag-donate din ng 5,000 balot. Nag-donate pa rin ng 5,000 na fresh eggs. Maraming salamat po. And of course, Bounty Fresh Chicken for donating 195 dressed chicken. Okay, maraming salamat po to all our sponsors for continuously responding to our program, Rektang Bayanihan. At bilang pagpupugay naman po sa mga manggagawang Pilipino, ay inuumpisahan na nga po natin ang pagbibigay ng dagdag ayuda sa mga iba't ibang labor sector ng ating bansa through our Rektang Bayanihan program. At of course, makakausap natin ngayon ang kinatawan ng iba't ibang uri ng mga manggagawa. Meron ditong transport, meron ditong farmer, meron ditong labor workers sa iba't ibang industries or factories, at meron din mga vendors sa mga palengke. At unahin natin si Sir Carlos De Vera, ang representative of farmers mula sa Bustos, Bulacan. Magandang tanghali po sa iyo, sir. Magandang tanghali din po sa inyo. Magandang tanghali po. Kumusta naman po ang mga farmers natin sa Bulacan? Sa Bulacan po, sa Bustos, ay ayos naman po, at katunayan po ngayon, anihan po sa amin ngayon eh. Kaya medyo nakakaduwag po ang mga magsasaka roon. Sa tulong po ni General Galvez, labi ng kababaryo. Ayun, General Calves, our RTFL CAC chairman. Natulungan po nila kami para mapatakbo ang patubig sa amin, na dati po ay sira. Kasi dati, yung mga patubig din, mga nagiging issue ng mga miyembro ng CPP-NPA po, di ba? Sa amin po, hindi naman po, ang naging problema po sa amin ay yung pagkakasira kasi po, nung panahon pa po ni Marcos yata yun, nung install. Ngayon lang po napalitan ng bomba. Oh, yes, sir. Sir, maraming salamat po. No? May mga dumadalaw bang mga miyembro ng NPA sa inyo ngayon? Wala naman po. Okay, salamat. Ginoong Carlos De Vera ng Bustos, Bulacan, representing our farmers group. Of course, nandito rin sa ating studio si Sir Rufino Limson, Vice President of San Fernando Toda. Sir, kumusta po dyan sa San Fernando naman? Tayo po ako, General. Upo lang po kayo, sir. Maraming pong salamat sa pag-invite nyo sa amin. At Kumusta alam naman po po? namin po yung pagpapagod nyo. Pero kami po medyo, kahit po lahat, wala po sa 5% na lang pumapasada sa amin. At inihintayin po namin yung pagbukas ng order nyo. Pero sa ngayon nyo po, Bawal medyo talaga. naghihirapan ng konti. Pero naayos po yung problema. Kaya po Meron sa amin, ang reason po na bakit namin inimbitahan kayo, just to give tribute po sa ating mga manggagawa mula sa iba't ibang grupo. At bukas nga po ay Labor Day, May 1 is a Labor Day, and we want to give tribute po sa inyo. At kasi may mga naririnig din po kami na despite of the crisis that we are now facing, may crisis po tayo, ay may mga left-leaning organizations pa rin na nangihikayat para magprotesta. Online, maglagay ng banner or siraan ang ating gobyerno. May mga sumubok bang lumapit sa grupo ninyo? minsan po may sumusubok sa amin sa ganyang bagay. Pero po ang inaano namin po kasi, hindi po kami sasali sa ganung bagay. Tama Kasi yun. po, unang-una po, ang alam namin ng gobyerno, pagod na rin. At may mga kayo po mga kapolisiyan. At saka po kasi, iisang ang problema natin, ang sakit na ito, dapat po, yan lang po yung haharapin namin. At hinihintay namin po, nagsasakripisyo kami na hindi kami pumapasada dahil po sa napiperwisyo din po kami. At lalo nila kayong preparasyon pag pinilit nila kayong magprotesta. Sigurado Lalabas po. kayo, magkasakit kayo. Opo. Kaya ba nilang bayaran Opo. yung pagpa-hospital, di ba? Opo, So sir. tama po yun, kuya, na hindi kayo nakinig sa pagsusulsol at paninira ng mga transport group na left-leaning At organization. iniintambayanan naman po kami ng mayor namin, nagbibigay siya ng ayuda kahit medyo hindi po sapat, pero at least tinutulungan niya po. Ayun, maraming salamat po, Sir Rufino Limson ng Transport Group. Of course, kasama rin natin dito sa studio si Ma'am Remedios Manuel ng Market Administrator mula sa Palit, Pampanga. Ma'am, kumusta po kayo dyan sa Palit? Kumusta naman po yung ating mga vendors? Good Yes, afternoon po, sir. Sa Palit po, meron po kaming 543 stalls and napakarami at saka sidewalk vendors. Yung pong
65 doon, nakasarap Wala po dahil na, sa sarado. non-essential po. Kaya po hirap din sila, dahil, tsaka yung mga trabahador po nila na wala po silang income ngayon. May nakaka-receive naman po ba sila ng mga Meron po kami ayuda? nakaka-receive na ayuda sa munisipyo namin. Pero siyempre po kulang pa rin po 'yon dahil ilang weeks na po yung natin yung Huwag kayong mag-alala, ma'am. At ngayong araw na to, since it is the day of our labor sector, ay meron to yung mga generous and well-meaning. Kagaya po ng ating mga nandito ngayon na bisita from CP Food and sa Cherry Auto Shop. Okay. Ma'am, maraming salamat po, ma'am. Of course, kasama rin natin dito Yusek Joel, Manong Rex, si Sir Rafael Sampang ng Union President ito ng Sumi Philippines. So ito po yung mga labor trabahante naman sa mga industriya. Magandang tanghali po sa iyo, Sir Sampang. Magandang tanghali po, General Sermonia po. Sir, kumusta naman po yung inyong industriya, yung Sumi Philippines? Nagsarado po ba yung Sumi Philippines? Kami po yung mga malaking tinamaan pong sektor ng manggagawa. Ayun. Kami po yung maabot sa mahigit 10,000 manggagawa po sa Napakarami. Sumi. Sa ngayon po ay nawalan po ng pagkakakitaan kasi po kami kasama sa no work, no pay policy po. Nagpapasalamat din po kami sa aming kumpanya sa pamumuno po ng aming presidente na si Mr. Takaysi Morikawa, si Sir Eric Mercado at saka si Ma'am Sarina Lapos, ay kahit pa paano nagbigay sila ng ayuda na halos 50% po ng sweldo sa loob ng 6 na araw po ay ibinigay po nila sa amin. At higit sa lahat po sa aming mayor na si Jopet Inton si Mayor ay nagbigay Jopet po ng kalahating sakong po ng bigas sa lahat po ng mga kasamahan po namin na naipit po sa pinatupad na ECQ sa aming bayan po. Ayun, napakagaling talaga ng inyong mayor, si Mayor Jopet Inton. And of course, ang Sumi Philippines Incorporated na talaga naman ay very strong partner po natin yan ng JIPCO. Kasi yung JIPCO program po natin ay lagi po natin sinasabi sa management ng mga iba't ibang industries inside the economic zone and even outside of the economic zone na dapat ay prioridad ang moral and welfare ng ating mga manggagawa. Kaya napapanahon po ito, nabigyan natin sila ng tribute. At ngayon nga po, araw na to, ang kapulisan sa buong Pilipinas ay magbibigay ng ayuda in their own little way sa pamumuno po ng aming Chief PNP, si General Archie Francisco Gamboa, para maibsan ang paghihirap ng ating mga manggagawa. Okay? So ngayon ay after the program po, pupuntahan natin yung mga kasama ninyo at sasamahan tayo ni Yusek Egco at ang ating mga benefactors. Yes, sila po, mga donors natin para makapagbigay tayo ng konting ayuda sa ating mga labor workers. Sige, bigyan natin ng sample na ibibigay. Magbibigay po tayo ng bigas at magbibigay tayo ng dilata. And of course, yung dressed chicken mula sa CP Food Corporation at mga canned goods mula sa mga nating donors. Okay. Ayan. Just to clarify, labas itong ginagawa ng tanggapan po ni Sir Rodel doon sa 220 million na Bayanihan Fund ng PNP. Hiwalay po ito. So, kumbaga, yung nanganak na ng nanganak, yung Rektang Bayanihan natin na dapat family program. Dahil talagang inisip ng ating Chief PNP na this is the best time for the organization or for the PNP to help our administration or to help our president. Alright. Yes. Actually, Kuya Rodel, nag-umpisa tayo kanina sa bayan ng Bamban at Kapas at nagpadala tayo ng ating mga regalo doon sa ating mga manggagawa. Kaya nga napaaga ni Manong Rex kanina Niyaya siya na. Alas 9 ng umaga. Ayan. Dahil sa Tarlac, La Paz at Kapas ay may mga industriya rin tayo dyan at Concepcion. Huwag po kayo mag-alala sa ating mga kababayan. Dito, malapit lang naman dito. Pupuntahan namin kayo after this program. At meron tayong isang truck ng ng dressed chicken at sako-sakong bigas. Yung sako lang na maliit. At saka mga canned goods galing sa ating mga sponsors. Okay, dumako naman po tayo sa mga sumbong ng pulis sa ating mga taga-subaybay. Okay, isang concerned citizen ang nagpadala ng mensahe sa ating programa na kung saan isang piskal, fiskal,
ang bias umano sa kasong isinangguni sa kanya, paglabag ng kasong ECQ, resistance and disobedience to person in authority or agents on such person. I-dismiss niya ang mga kasong ito. Dapat makapakinggan natin ang panig ni Fiscal. Ay, tama-tama. Yusek Joel, nasa kabilang linya si Fiscal Ron Salmo ng City Prosecutor San Jose City, Nueva Ecija. Ang inirereklamo na ang mga ECQ na kaso raw ay dinidismiss agad-agad sa level ng prosecutor. Paki-interview mo pa, Yusek. Good afternoon, Fiscal, kababayan. Good afternoon din po sa inyo lahat. Police Brigadier General Rodel Sermonia. Yes, sir. Yes, sir. And Police Brigadier General Rex De La Rosa. Yes, sir. And Yusek Joel C. Egco. Good afternoon po. Yes, magandang hapon po. At May yun reklamo. nga, Fiscal, paano bang nais naming malinawan tungkol doon sa reklamo doon sa inyo na Ang mga ECQ cases daw ay agad-agad ang dinidismiss. Oo, paano po ba yun? Paano po bang, ano po sa inyo riyan? Ganito po yun. Ang reklamo po, it's either manggaling sa barangay official or sa PNP. Example ko po yung reklamo. Meron pong violators na nahuli. Ang violation niya is lumabas siya ng bahay, nahuli ng law enforcer. Ngayon, gagawan ng reklamo ng pulis. Ang reklamo ng pulis is may text daw po kasi ang chief PNP or baka yung higher ups, siguro po galing din sa region na lahat ng violation huhulihin at kakasuhan ng Article 151 which is resistance and disobedience. Tapos Republic Act 11332, yun yata yung tungkol sa quarantine, yung sa quarantine. Yes, And sa 11469, yun naman yung Bayanihan Act natin. Ngayon, ang reklamo lang naman, lumabas, walang quarantine card, hinuli na po. Okay. I-inquest po sa amin ngayon. Ngayon, pag ini-interview ko yung arresting officers, ano ba yung talagang reklamo nyo? Yung lumabas, walang quarantine pass. Ngayon, sa sinabi kong mga batas, wala pong papasok doon. Ngayon, ginagawan ko ng paraan kung saan natin ipapasok na violation. Merong city ordinance din dito sa San Jose City na pag lumabas ka, social distance, may mga kasama yung lumabas, pwedeng hulihin. Ang proseso po nung pag hinuli po yung may violation ng city ordinance, ang ginagawa po ng city, i-issuean ng ticket. And nakalagay po sa ticket, may 10 araw po silang bayaran yon. At saka, pag hindi na bayaran, saka sasampahan ng kaso. Kaya lumalabas po, pag sinabi nila na nalaman din nila na pasok dun sa violation ng city ordinance, patitikitan nila. Fiscal, mga ilan na po ang naisampang kaso ng yung hindi po na-dismiss Meron na po ba dyan sa San Jose City? Marami po. Marami na. Marami po. So, yung violation po ng 151 tsaka 11332 at tsaka yung 148, yan po yung mga karamihan po na ini-implement ng ating mga kapulisan. Alright. Opo. Fiscal, last question from me. Pero meron bang mga nag-prosper naman na kaso? Lahat po nung lumulusot po, naisasampo namin sa court. Tapos, pag naisampa po namin sa court, dahil sarado po yung court,
hirap na hirap po yung mga nagpiapiansa. Ay, Pero nasa baka court pwede na natin po. makapanayam din ang hepe ng San Jose City, ano? Si Colonel Opo. Bruno. Para at least Liwanagan. maliwanagan natin kung ano Hindi yung... naman pala lahat ay na hindi lahat. nadidismiss. Meron ding may Oo. sasampa. Nagkaroon ba kayo ng chance na mag-uusap po ng ating Chief of Police dyan, si Colonel Bruno? Masyado po siyang busy sa paghuhuli. Ay tama yun kasi po, tama po yung sinabi niyo sir, ano, na may kautosan po ang ating Chief PNP na wala nang warning, huli ka agad. Kasi it's been more than a month na pinapatupad po natin yung mga ECQ protocols and guidance na ito at talagang marami pa rin matitigas na mga kababayan natin. And this is the only way, if this is the only way to do it para mahinto na yung COVID-19, ang paglaganap ng COVID-19 na yan, ay gagawin po natin yan. Okay, subukan po natin kontakin si Lieutenant Colonel Heril Bruno, ang Chief of Police ng San Jose City. Medyo mahirap, ano? Okay, magkagano pa man, ano, Fiscal, bibigyan po namin ng kautusan ng ating Chief of Police dyan sa San Jose para makipag-ugnayan po sa inyo. Kasi sa mga panahon ito na may krisis tayo, ay mas maganda na ang coordination ay maayos. Kahit kasi iisa tayong gobyerno, di ba? Dapat maayos General, Yeah. Apo, Piskal, sige po. Sige po. General, explain ko lang po kasi yung inquest. Kasi po, ang order po sa PNP daw, manghuli at i-inquest. And particular po kasi yung text daw na 11332, 11469, Article 151, doon daw kasuhan. Ngayon, kami naman pong fiscal, pag nag-inquest, tatlo po ang pwede naming option. Una po, pag final ng pulis, naniwala kami sa kaso, ipa-file ko sa korte. Korte. Oo. Pangalawang option, hindi ako naniwala sa kwento. RFI. Hindi ko makita yung batas na violate. I-dismiss ko. Pangatlo, parang kulang lang ng ebidensya. I-release ko. Tapos for further investigation. Piskal, salamat po, no? Actually po, yung mga sinabi niyo, tama po yung sinabi niyo. Pero sa mga panahong ito ay mas maganda po na talagang tayo ay we have to work closely and coordinate our actions, lalong-lalo na sa pagpapatupad po ng ECQ. Alam naman po namin, tama po yung sinabi naman ng mga RFI kung kulang ebidensya, and then kung dapat ba isang pa yung kaso kung talagang there's enough evidence that will support the case. At tama yung sinabi niyo, 151, 11332 at ang 11469 Act, ang mga dapat nating ikaso ngayon. Siguro po kulang lang ng Ayan po, tama-tama. Nasa linya ng telephone si Colonel Heril Bruno, ang Chief of Police ng San Jose City. Magandang tanghali sa iyo, Heril. Hello sir, good afternoon. Heril, narinig mo ba yung yung sinabi ni Piskal? Regarding po sa... Nakulang daw minsan ng ebidensya, yung iba pa ay Nadi-dismiss. kaya hindi na isasampa. Sa mga quarantine violators, Colonel. May mga nangyayari bang ganyan na mga inaaresto nyo patapos na RFI? Sir, actually sir, lahat sir ng instructions sir sa atin, ginagampanan po natin. Lahat po ng mga evidence na dapat i-file, pinafile naman po natin. Ang alam po natin doon is pinafile na po natin sa piskalya, and then the fiscal na po sir ang nag-determine sir kung whether it will be... Kumusta naman yung average natin dyan? Na re-release ba? Na isasampa ba sa korte yung mga kaso? O nadi-dismiss? Sir, actually sir, yung fiscal na sir ang nag-determine doon kung madi-dismiss siya o hindi. Gaya ng sinabi rin niya, sinasabi niya daw na lack of probable cause, kaya nadi-dismiss. Siguro ganito, no? So marami ng kaso ang nadi-dismiss. Tama ba yon?
Actually, sir, almost, sir. May record naman, sir, tayo. Naka-record naman Ano po yung yan, nasa sir. record ninyo? Sir, ni-report ko na dyan sa legal natin, sir. Nasa legal Okay. na po yung ano natin. Yung mga records po natin, sir. Anong mas marami? May kwa ka ba, more or less? More or less, sir, yung ano, sir, naibabalik, sir, sa atin. Yung for penalty lang, sir, ang nangyayari, sir. So halos walang naisasampa na kaso. Yes, sir. Bali, yung last, sir, natin is 32, sir. O lahat yun, sir. Yung 32 na arrested, sir, is for ECQ violation. But ang kanilang pinataw, sir, as per sa investigator natin is penalty na lang. Okay, ganito ang gagawin natin dyan, Colonel Bruno. Papupuntahin namin ang legal dyan at para makipag-ugnayan din kayo kay Piskal para once and for all ay ma-resolve kung ano man yung mga differences or yung mga pagkukulang. Baka kulang miscommunication lang. Ang importante kasi sa panahon ng krisis ay dapat tayo ay magtulungan. At Coordination. okay, maraming salamat sa iyo, Colonel Bruno, at kay Piskal Salmo. Maraming salamat po. Fiscal, papupuntahin po namin dyan ang aming legal officer at makikipag-ugnayan din po sa inyo ang ating chief of police. Alright. Kasi alam nyo na hindi rin maganda na nakikita ng ating mga kababayan na huli ka ng huli, pagkatapos na dismiss din, nare-release, so lalong lumalakas ang loob ng ating mga kababayan. So yung direktiba po ng ating chief PNP na talagang arestuhin ay totoo po yun. Na dapat wala ng warning kundi arestuhin ka agad at sampahan ng kaukulang kaso. Tama. Yun din ang magandang napapag-usapan yan, Sir Rodel, dahil aral din yan para doon sa iba nating mga kababayan. No? So tama rin si Colonel kanina, huli, then sampa, up to the fiscal. No, however, may puntos din naman sa piskal doon, pero kaya dapat ang ating mga kapulisan ay kailangan pag nag-aaresto ay dapat may sapat na ebidensya para makasampa sa korte ang mga kasong isinasampa ng ating mga investigador. Okay, rumekta naman po tayo sa Good vibes. Pampa-good vibes. So bako naman po tayo sa Rektang Good Vibes ng ating programa. Isang lalaki sa Victoria, Tarlac ay nag-alalay Spider-Man sa pagbibigay ng relief goods sa kanyang mga kababayan. Wow! Ang galing naman ni Spider-Man. Baka mamaya may Superman nang darating. Teka, naka-face mask ba? Full mask yan Pero meron silang Spider-Man, tayo may mga totoong heroes na nandito ngayon. Kasama natin sa ating studio at programang Rektang Bayanihan. Okay. Very nice. Isang ginang naman mula sa North Cotabato na nagngangalang Wendy Pido ang nagsauli ng pera. Uy! Mula sa Special Amelioration Program dahil ayon sa kanya, nabigyan na ang kanyang asawa mula sa kanilang barangay at ibigay na lang daw ito sa mas nangangailangan. Ang galing. So ito yung mga unsung heroes natin during COVID. Especially at this point of crisis, hindi sila nagsasamantala. Pero despite of that, marami pa rin mapagsamantalang mga kababayan natin. Sinabi mo pa, General. Okay. Ay, talaga naman. Well, sa ating mga kababayan, hinihikayat po namin kayong makipagtulungan sa Philippine National Police upang labanan po ang kriminalidad at matigil ang paglipanan ng mga mapagsamantala sa ating lipunan. Kami po dito sa Rektang Konek, Aksyon Agad, ay nagpapasalamat sa inyong pakikisa sa isang layunin na direktang matugunan ang inyong mga sumbong. Ayan po. Before we formally end our program, Rektang Konek, Aksyon Agad would like to extend our warmest congratulations to Attorney Christine Lay G. Domingo for passing the bar exam, the 2019 bar exam. Okay? Last November 2019. Siya po ang anak ng accounting manager ng BPMI UNTB na si Ma'am Nina Domingo. Congratulations po, and we wish you all the best in your future endeavors. Of course, happy viewing din po kay Cynthia Toquero from Cavite, Agusan del Sur, Cristan Balinton, and happy viewing din po from Lorraine Cansancio from Oman, Norman Frionda from Bangladesh, Kuyan Julieta from Kuwait, Bart Garduque from Saudi Arabia, and happy birthday kay Christly Ket Payao, Carl Andre Pagnas,
and Romel Mapuyan, Bulacan First PMFC. Parang ang hirap is ibigkasin ang kanilang mga pangalan. Kakaiba na talaga ang mga pangalan ngayon ng ating mga millennials. Of course, maraming salamat po sa ating mga taga-subaybay ng Rektang Konek, Aksyon Agad, mula pa sa iba't ibang panig sa buong mundo. At happy viewing kay Kuya Daniel Rason, ang ating Mr. Public Service. Yan. Maraming salamat po, Kuya Daniel Rason. Stay safe po sa ating pong mga studio guests na nandito ngayon, lalong-lalo na ang ating mga leaders ng iba't ibang sektor ng labor workers. Ano? Yes. May sektor ng transport, farmers, nandyan yung mga nasa industries at mga vendors natin. Drivers. Maraming salamat mga drivers. Maraming salamat. Excited na yung ating mga miyembro. Pupuntahan natin. Dahil kasasamahan po tayo ng ating mga benefactors for today. At ulitin ko po, ang ating mga benefactors for today ay sila Sir Jojo Vergara of Cherry Auto Supply and kay Sir Sakol ng CP Food Corporation. Okay. Maraming salamat po. Thank you din kay Vice President J. Eusebio. Pasensya na po at overtime kami ngayon. Salamat po. Okay, maraming salamat po sa ating mga host for today, sa ating mga resource person, at siyempre sa ating mga kababayan na nagtitiwala sa ating programa para tugunan ang kanilang inilalapit na problema. Ang pambansang pulisya po ay patuloy pa din na magpapakita ng hindi natitinag na hangarin upang makapagbigay ng tapat na serbisyo publiko. So, happy Labor Day po sa lahat ng ating mga kababayan. Sa ngalan po ng ating PNP Chief, Police General Archie Gamboa, Senator Ronald De La Rosa, Chairman ng Association of Chief of Police of the Philippines Incorporated, at sa ating Honorary Chairman, Senator Christopher Lawrence Bongo, at kay Mr. Public Service, Kuya Daniel Razon, ako po ang inyong lingkod, Brigadier General Del Sermonia. God willing, makita-kita po tayo muli bukas, same time, same channel, dito sa Direktang Sumbungan ng Bayan, ang Rektang Konek, Aksyon Agad.